Isang masayang araw mga ka-SOL1. Welcome sa ating Module 1, Lesson 7. Yes, palakpakan naman natin ang Lord. Tayo ay nasa Lesson 7 na, di ba? Uh, since ang ating lesson ngayon is The Bible Will Transform Your Life, nagkanda kami ng survey sa 100 na tao. Ito daw yung top ten reasons bakit daw ang mga tao is hindi sila nagbabasa ng Bible. So, kung ikaw sa tingin mo, ito rin yung reason mo, ididil natin yan ngayon. So, una is, don't have time, uh, walang oras, masyadong busy. Pangalawa is confusing, nalilito. Yan. Pangatlo is, not smart enough, feeling mo hindi mo maiintindihan ang Bible. Ayan. Pangapat, don't feel like I get anything out of it. Ayan, para sa iyo, ano, wala ka namang mapapala kung magbabasa ka ng Bible. Panglima, it is boring. Yan, bored. So, pang-anim, reading makes me tired or madalas, ano, kapag nagbabasa ka is, inaantok ka. Pang-pito, I forgot or get distracted. Yan, nakakalimutan mo naman, tsaka kapag nagbabasa ka, nadidistract ka. Pang-walo is, not relevant. Feeling mo, hindi mo siya magagamit sa buhay mo at pang siyam, I don't know where to start yan. Hindi mo alam kung paano mag-uumpisa. Pang sampu, I might have to change it if I read it. Yan. Ma maaari na magbago ka kapag binasa mo yan. Yan, takot ka magbago. So, kung isa dyan, sa sampu na yan ang reason mo, ididil natin yan. At para sa mas malalim nating pag-aaral, i-welcome natin ang ating mahal na pastor. Welcome po sa ating uh, SOL1 School of Leaders Module 1 Lesson 7 The Bible Will Transform Your Life Sa ating papapatuloy, ang ating pong lesson sa sandaling ito ay uh, nakahangad na maunawaan natin ang kapangirihan ng salita ng Diyos uh, sa buhay natin. Mahalaga na ang isang mananampalataya, ng palataya, uh, ituring natin ang Biblia na Uh, a special book dahil ito yung uh, uh, salita ng Diyos para sa atin. That is, it has power. And maunawaan din natin na ang ating spiritual na paglago, lag, uh, paglago ay uh, ito ay bunga ng ating uh, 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 panahong iginigugol sa pag-aaral ng salita ng Panginoon. Mahalaga mat matandaan natin na yung growth natin is directly related with our uh, relationship with the Word of God. We will not grow without uh, having a, a time with the Word of God. And also to understand that through the great relationship with the Word of God, we can know Jesus better. Ano yan eh? Sinabi sa John chapter... John chapter 1, I'll allow me to, to read that verse. Why the Bible was given, uh, John, John chapter, in the chapter 1, chapter 21 pala. John chapter 3, uh, 3 21. Si, sinabi dito ni, ni Jesus Christ, uh, ni, through John, sabi niya, marami pang ginawa uh, si Jesus na kung isusulat lahat, Inaakala kong hindi magkakasya kahit ang buong daigdig ang mga aklat na may susulat tungkol dito. And maging doon sa verse, ano, uh, previous chapter, sinabi din ng Panginoon sa John 20 verse 30, sabi niya, marami pang himala ang ginawa ni Jesus na nasaksihan ng mga alagad, ngunit hindi nakasulat sa aklat na ito. Ang mga nakatala rito ay isinulat upang kayo'y sumampalataya na si Jesus ang Kristo, ang anak ng Diyos upang magkaroon kayo ng buhay sa pamamagitan niya. Napaka-importante, kaya maraming mga tao na uh, uh, they be, they are they become religious but uh, not become righteous uh, because they they are ignorant uh, uh, sa Bible. Uh, may sabi ni ano ni John MacArthur, uh sabi niya uh, ang problema daw ng Christianity ngayon ay yung tinatawag niya ano? Uh, biblical illiteracy. Uh, ang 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 Christian daw ngayon, they rely more on feelings. Uh, kapag masaya, uh, they go to church, pag balungkot, they uh, the church is starting to do with their life because they rely mostly on their feelings. But ang Biblia, mayroon siyang purpose very clear when the, when the Word of God was written. Ang purpose niya ay upang makilala natin ang Panginoon sa Kristo na siya ay anak ng Diyos at magkaroon tayo ng pananampalataya sa Kanya at doon magkakaroon tayo ng kaligtasan sa pamagitan niya. So, more or less, ma, ma, yun ang kahalaga ng Biblia. okay Now, uh, ang buhay pananampalataya ay katulad din ng ito ng uh, physical na buhay. Uh, may tinitingnan ako kanina ang sabi po doon sa uh, earthmamadulas.com nag, nag, nag nagbasa-basa ako kanina sabi niya uh, para daw yung ba bagong panganak na bata ay lumaki na malusog kinakailangan yung kanyang mga pagkain ay masustansya yung po yung dapat ibigay okay and sabi niya doon sa study ano po to Australian study po siya sabi niya Uh, ang batang ipinanganak na malusog, na hindi kakain, ay tatagal lang daw po ito ng six days. <laughs> uh, Pag-alaman, ipanganak yung bata, malusog yung malusog, uh, they can survive without food in six days. Okay, y y Yun yung sinasabi niya. Now, sa gabing ito, ating pag-aaralan at alamin yung basic spiritual food uh, para sa ating kaluluwa. Ano po? uh, upang maunawaan natin na, the Bible will really transform our life. Parang, parang pagkain din yan eh. Uh, uh, kung ano yung kinakain mo, that will also bring effect to your body. You, sabi nga, you, you, you are what you eat. Okay, so, that, that that's really true. Okay? Now, like a newborn baby, we need to be healthy and grow sa spiritual life natin. Okay? Uh, that nung araw na tayo ay naborn again, alam, uh, nag, nag, ano na yun eh, nagmamark na siya ng beginning, beginning ng isang spiritual journey. Kailangan niya na hindi lamang sa nasusustain, kailangan siya ay lumalago. At para mangyari, yung kailangan natin ng spiritual food. Na walang iba kundi ang Word of God. So titignan natin yung, yung uh, tatlong bagay na makakatulong sa atin para maunawaan natin, na uh, the Bible can really transform our life. Number one, uh yung basic food uh ito yung tinatawag natin na uh, fresh milk na binanggit po ni ni apostle peter pag sinabing basic food ito yung mga unang kakainin mo eh naisip ko lang kanina uh pag bata ka pa wala kang choice of food eh uh, especially kung breastfeeding ka uh wala kang option don uh, the, the the parents will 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 dictate your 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 diet okay pero pagka medyo malaki ka na combination na siya, yung choice and uh kung ano na sa table kasi ano eh uh, dependent ka pa ba sa bahay, di ba? Pag nasa bahay ka naman, di ka naman pwedeng pumili, okay? Pero as you grow along in life, pag matanda ka na, may trabaho ka na, may pera ka na, you will eat based on appetite na siya kasi ano na eh, ikaw na yung mami-mili, diba, kung may niluto si mami ay hindi mo gusto mag uh, mag uh, food grab ka na, mag-grab food ka na. So, naisip ko lamang yon na pwede din ganun yung Christian life natin. Ano, na, okay, pag bagong born again ka, uh, you need to really eat the basic uh, food. Yung pinaka-foundation natin. Yung, parang, kumbaga, parang start up your new life with Jesus. Para kay, yun yung pinaka-basic natin. Now, sinabi na so Paul sa 1 Peter chapter 2, verse 2, sabi niya, ito yung kanya sinabi sa mga bago, sa, sa when out Christian, Uh, came to know the Lord, ito daw po yung pinaka basic food natin. Sabi niya, First Peter chapter 2 verse 2, gaya ng sanggol, kayo yung manabik sa dalisay na gatas na espiritual o lumago kayo sa pananampalataya hanggang kamtan ninyo ang ganap na kaligtasan. I want you to see the objective of of eating or feeding. Uh, hanggang kamtan ninyo ang ganap na kaligtasan. Ibig sabihin natin, ah... Uh, dapat ang goal natin we, we eat not only to live but we eat to achieve yung uh, yung uh, certain level, level of maturity pero kinakailangan uh, kapag kapag tayo ay kumakain ng ating spiritual food mayroon siyang binabanggit dito uh, gaya ng sanggol so ang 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 bata kasi uh, uh, sabi, sabi nila ay every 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 hour or every two hours, dapat yung bata ay kumakain sila. Okay? Ang, ang, ginamit niya po rito ay manabik, crave. Manabik kayo sa dalisay na gatas. <laughs> Isipin ninyo kung uh, gusto mong anak mo ay malusog pero yung, yung, yung ratio ng timpla ng gatas niya ay uh, let's say, apat na scoop sa isang bottle feeding. Okay? Pero sa gusto mo makatipid, dalawang nalagay mo, dagdagan mo ng tubig. What will happen? Uh, magkakaroon yung epekto sa katawan ng, ng bata. So makikita din natin na, na tayo, importante yung una-una, mayroon tayong craving, mayroon tayong desire to read the Word of God. Word of God. I think pag sinasabi niya kasing uh, dalisay na gatas na spiritual upang lumago, I think tinitignan natin dapat ang Biblia na ang source ng spiritual growth is galing sa Biblia. Magkikinig Makik tayo ng mga preaching, mga teaching, but your time in reading the word of God is very important for your personal development. At ang sabi niya, hanggang kamtan ninyo ang uh, ang ganap na kaligtasan. Ibig sabihin natin, uh, pero dapat tinutungo yung ating pagbabasa, we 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 study to learn and to develop yung ano natin. So maganda yung advice niya. Uh, sa dalisay na gatas. Ibig sabihin, uh, dapat fresh, uh, no additives, <laughs> and no contamination. Okay? Kasi baka mamaya pan, pa, panis na yung, yung uh, gatas. And so with us, yung nakailangan, yung binabasa natin, ay it should directly uh, come from the Word of God. Okay? So yun yung unang-una. Kaya nakailangan, uh, alam natin yung basic. Ano yung basic? Kailangan tayo ay mayroon time sa pagbabasa ng salita ng Panginoon directly uh, coming from the Word of God. Okay? Pangalawa, uh, yung pag-change ng ating diet. Okay? Mula doon sa uh, milk, first milk, uh, unti-unti nag-change dapat yung diet natin. We, we, we go into, uh, ano ba, rice. Sa lesson natin kasi bread is eh, sa Pilipinas naman, I wala, wala tayong ganun diet. R rice tayo. So, pwede na tayong kumain na mas, mas, mas na pagkain. And ang sabi, na, sabi ni Jesus Christ sa Matthew 4 verse 4, ngunit sumagot sa si Jesus, nasusulat ang tao'y hindi lamang sa tinapay na bubuhay, kundi sa bawat salitang nagmumula sa bibig ng Diyos. Unawain natin yung sinabi ng Panginoon, ang tao'y hindi lamang sa kanin na bubuhay, kundi sa bawat salitang nagmumula sa bibig ng Panginoon. Dito pinapakita na ng Panginoon na uh, yes, we live by eating our diet, but there is lacking. May kulang po siya. So, maliwanan sinasabi ng Panginoon na, na ang, ang tao, kulang yung buhay natin. Kahit Christian tayo, kulang yung buhay natin kung ang ating uh, kinakain lamang ay ang mga pagkain physical. There must be a nurture on the spiritual aspect of our life. And that should come from the Word of God. Now, ang bawat Kristiyano na nagnais lumagot magmature sa kanyang espirito, uh, kinakailangan maglaan po ng pagbubulay-bulay sa salita ng Panginoon. Alam niyo po na, na, na nagkaroon ako ng change of attitude how I should read the Word of God. Dati kasi pag nagbabasa ako, parang ano? Parang may lakad, alam niyo binabasa mo. Because you're trying to cover three chapters a day. Uh, you're trying to read long with a shorter time so you, you read without really understanding wala yung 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 uh, perception mo hindi siya gumagana minsan pa nga uh, da dati nagbabasa ako hindi gumagana yung yung yung, yung, yung alam mo hindi ko mapasok yung meaning but i i i, I discover uh, i need to read slowly And binabasa ko sa na nadidinig mismo ng aking tenga. Nagkaroon lang ako ng kaisipan na sinabi kasi ni Apostle Paul na ang pananampalataya ay dumarating sa pagkikinig. So I need to read the Word of God and while reading, dapat na, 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 na nadidinig ko siya. Kasi ang nangyayari, dalawa yung nangyayari pagka ganoon. I, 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 I read it, I declare it, and I hear it. So, kaya nakikita ko, mas, mas, nagiging, uh, mas nagiging beneficial sa akin. So, kung nagnanais, na, nagnanais tayong lumago, we need to really uh, find time to study the Word of God. And then, mahalaga din na uh, mayroon tayong reading goal. Uh, Alimbawa, maganda bumili tayo ng Bible po natin pag, pag uh, January. And kasi minsan kapag gumagamit ka ng old Bibles, lagi kang nahuhulog yung attention mo dun sa may marka ang uh, mga Bibles ko kasi may mga markings po siya eh, iba't ibang kulay uh, yung yung ginagamit ng bible parang tatlong kulay na po siya may pen po, po siya kaya sabi ko uh, i need to really buy another another bible kasi nga uh, ano na siya eh uh, masyado na sa ang daming mga linya so minsan pag binabasa mo bumabalik ka na doon sa uh, understanding sa biblia based on memory hindi na sa fresh revelation okay so importante sa atin na meron tayong reading goals maganda dito sa, sa church kasi pero itong binabasa ng one-year Bible reading guide, maganda kung gamitin po natin yon Okay? And then, uh, kailangan discipline, meron May, mayroon tayong discipline sa pagbabasa ng Biblia. Ano po? Ako, um, most of the time, I, I would, I, I can read, I, nagbabasa ko ng Biblia. Minsan, madaling araw. Minsan, ay one, one, o'clock. Uh, minsan, three o'clock. Tapos, bumabalik ako sa igaan ko ng mga five o'clock. Ganon yung routine ko po eh. Ah, uh, importante sa ang ba yung pwedeng magbabasa you need to have a discipline in reading the word of god okay so makikita natin unang-una yung fresh milk dapat meron tayong craving nagli-desert tayo dapat and then pagdating po doon sa uh, solid food dapat nagbabago yung ating pagkain and and then uh, kinakailangan na siyang ano kinakailangan na siyang uh, uh, basahin to understand okay Pangatlo, and this is the, the, last, yung solid food. Okay? Sa Hebrews chapter 5 verse 12, maganda itong verse na ito. Sabi ni Pablo, dapat sanay mga tagapagturo na kayo. subalit so, hanggang ngayon, kailangan pa kayong turuan ng mga panimulang aralin tungkol sa mga salita ng Diyos. Dapat sanay kumakain na kayo ng matitigas sa pagkain. Ngunit hanggang ngayon, gatas pa lamang ang inyong kaya unawain natin yung verse na ito. Ito si Apostle Paul. Kausap niya ang kanyang mga naakay sa Panginoon. Ang tingin ni Apostle Paul, mula nung makakilala sa Diyos ang kanyang mga kausap, at nung sulatan niya sila, iniisip ni Apostle Paul, uh, yung panahong nagdaan, sabi ni Apostle Paul, dapat, ano na kayo ah, nagtuturo na kayo. Pero hindi sila makapagturo. Anong dahilan? Uh, dah hindi sila makapagturo dahil yung kanilang kaalaman sa Panginoon, hindi siya enough upang sila ay pwedeng magbahagi. Kaya ang ginawa ni Paul, kailangan sabi niya, bumalik mo na kayo sa foundational teaching. Mag-start, pumunta muna kayo doon sa ano, start up your new life with Jesus, parang ganon. Para sinasabi ni Paul, okay, mag-life class muna kayo. Para yun sinasabi ni Apostle Paul. ano yung kanyang iminomong kahe? Dapat balikan niyo muna yung aral patungkol sa salita ng Diyos. Okay? So sinasabi niya, dapat sa kung makain na kayo ng matigas sa pagkain. Ngunit hanggang ngayon, gatas pa lamang ang inyong kaya. Ano ibig sabihin ng Pastor Paul? Itong itong mga believer na ito, they do not have time to discover the word of God on their own. Very dependent sila. Inaasahan nila palagi yung i-feed sa kanila. Ipiniprepare sa kanila. You know, gatas is instant food. Pero pag solid food, matinding preparation yan. Okay? Uh, how do we prepare solid food? First, you go to the market. Okay? ano pa? you, you prepare? you cook. Ah, ang, dagal yung process. So, ano ibig sabihin dito? Uh, yes, yung mga instant food is, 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 uh, is good naman. But when we mature, we must learn to prepare our own spiritual diet. At ano mangyari? Dito important makita natin, kinakailangan yung kaalaman natin ng Salatang Panginoon should grow in a level wherein we can teach. Kadalasan may mga tao na hindi mga pagturo sa ng salita Panginoon, hindi sila hindi dahil sa nahihiya sila. Uh, hindi sila tuturo kasi kulang ang kaalaman. Iko subukan niyo sa kwentuhan, uh, alam mo mag magkikipagkwentuhan mag kayo. Kapag hindi mo nakita 'yung pinag-usapan, tahimik ka, di ba? Pero kapag ikaw nakakita na sa uh, nakakita sa pinag uh, uh pinag usapan niyo, you also you also say your own version of the story, di ba? Naalala niyo nung uh, When I was in college, I go to movie houses once a week. Uh, nakakatawa. Uh, yung kasama ko nunod, nagkukwentuhan kami ko ano yung aming, pinapan, uh, aming napanood. At magkaiba yung version namin sa isang pelikulang pinunod namin. At, uh, anong ibig sabihin nandito? Uh, this is very important that we should learn and then we should be able to teach, share it to others. Kasi ang, ang, ang purpose kasi ng Word of God, hindi lang mo to mature us, but for us to be a carrier of the Gospel. Yung kasing purpose nun. Okay? And above all, of course, uh, when we read the Word of God, we need to have the attitude at dependence sa Holy Spirit. It is only the Holy Spirit can help us understand the Word of God. Why? Dahil ang Word of God ay isinulat sa pamagitan ng Banal na Espirito. Okay? So dalangin ko na, na mula ngayon you will, you will uh, be begin to arrange yourself una una uh, dapat yung desire natin to know the Lord from his word gagawin natin yon and then importante we should we must we must not pa uh, uh, baba hindi dapat na nakikinig ka lamang ng word of God there should be a time wherein you should know how to prepare uh your spiritual food mo okay kaya nga sabi ni Paul Paul dapat sana nagtuturo na kayo ngayon sa balik hanggang ngayon kailangan pa kayong turuan ng mga panimulang aral okay so dalangin ko po na kayo na sa SOL1 Uh, soon you will be able to teach others also. Okay? So tayo manalangin. Thank you Jesus. Panginoon. Salamat sa reminder at uh, uh direction paano kami dapat uh, uh, lumago sa aming pananampalataya. Natutunan po namin Panginoon na yung ganap at totoong pagbabago at paglago ay posible lamang kung kami ay naglalaan kami ng mga panahon upang kami po ay magbasa at mag-aral sa inyong mga salita. Salamat, Panginoon, na naipaunawa po sa amin na uh, ang layunin namin dapat na pag-aaral ay uh, sumagahan ang aming kaalaman upang yung kaalamang iyon ay sapat upang makapagturo din kami sa iba sapagkat kami po na mga uh, nakikinig ay dapat po ay dadating yung panahon na kami po ay nagbabahagi din. Maraming salamat Panginoon pagpalaan niyo bawat isa. Itong aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Purin ang Panginoon. God bless you po. Maraming salamat po Pastor Alex. Ayan, let us find time and be disciplined reading the word of God. At ngayon pag-uusapan natin ang Bible. Ang Bible ay sinulat ng iba't ibang mga tao, merong mga hari, prophets, doctors, fishermen at farmers. At lahat sila ay kinasihan ng banal na spirito. So, ang Bible ay mayroong 66 books, kung saan 39 dito ay Old Testament at 27 sa New Testament. At naka-flash sa screen natin ang bookmarks of the Bible. Ito yung pagkakahati-hati ng mga pangyayari sa Bible. So, simula Genesis hanggang Deuteronomy, ito ay simula creation hanggang sa history ng Israel sa pagpasok sa kanaan. Joshua to Esther, ito ay mga rulers. Ito ay simula sa kanaan hanggang sa mga kwento sa mga hari. Job hanggang Songs of Songs, ito ay mga poetry, mga tula at mga kanta. Isaiah hanggang Daniel, ito ay prophets kung saan ito ay pangitain sa buong mundo. Hosea hanggang Malakias, ito ay minor prophets. Ito ay naman yung mga pangitain sa bansang Israel. At, at dito nagumpisa ang New Testament sa Matthew hanggang John. Ito ang gospel kung saan pinakilala si Jesus Christ. Ang Acts kung saan naman ito ay faith ng early church. Romans to Jude, ito yung mga letter na sinulat ni Apostol Pablo sa mga lugar. Yan, iba't ibang lugar. Sa Revelations, ito naman yung end times, mga hinaharap na mangyayari at second coming. Ayan. At merong sa gospel, pag natin ang gospel, ang gospel ay mayroong apat na libro kung saan pinakilala si Jesus Christ. Sa Matthew, si Jesus Christ ay pinakilala bilang hari. Sa Luke, si Jesus Christ ay pinakilala bilang servant. Sa Mark, bilang tao. At sa John, si Jesus Christ ay pinakilala bilang Diyos. Ayan. Para naman sa ating weekly challenge, ayan, we will read and declare write about and pray through the Word of God every day this week. So yung mga devotion natin, yung mga reflection na natanggap natin sa Word sa word sa Bible, ito ay ating ipagpe-pray every day. 30 minutes, yun, yun yung pinakamaikse. Ayan. Ngayon, tayo ay nasa Module 2, Lesson 7, The Art of Winning. At para sa ating activity ay meron tayong mga question na ipa-flash sa screen at sasagutan natin ito sa ating mga devotional notebook. Number one is, what is your reflection on this verse? And he who win souls is wise. So, isulat natin yan sa ating mga devotional notebook. Uh, pangalawa, uh, saan ka na win? Ang taong nagwin ba sa is effective agad nung in-invite ka ba niya or winin ka ba niya agad is uh, agad ka bang sumama uh, pangatlo is paano ka in-approach nung tao na nagwin sa iyo at pang-apat is sa experience mo nung ikaw ay na-win ano 'yun sa tingin mo yung magandang i-apply ngayon na ikaw naman ang nagwiwin ayan so lahat tayo ay may iba't ibang experience kung paano tayo na-win at para mas maunawaan pa natin ang ating lesson tungkol sa Art of Winning, i-welcome natin ang ating mahal na pastor. Hello, welcome po sa ating uh, school of leaders, uh, module 2, ano po, module 2. Les ang lesson natin ngayon ay uh, the art of winning. Ang mapapag-aralan natin sa sandaling ito ay matututunan natin yung mga pamaraan na makakatulong sa atin na tayo po ay makapagbahagi ng salita ng Panginoon. Ano po? And malaman din natin ano yung dapat na paghahanda uh, na kinakailangan natin gawin upang maging effective tayo sa ating pagsusuloy. Siyempre, uh, pag may gagawin ka, lalong-lalong na sa pag-akay sa kaluluwa, dapat meron kang tinatawag na uh, uh preparation personal preparation okay so sa banal na kasulatan meron tayong makikita na uh, uh, kilalang apostol na yung kanyang halimbawa ay pwedeng matutunan natin makakakita tayo ng mga uh, mga importanteng principle na pwedeng maging gabay natin uh, para maging effective tayo doon sa uh, pag akay ng kaluluwa ang binabanggit po natin ay si Apostle Paul. nopo. po? Uh, si Apostle Paul ay hindi siya kasama doon sa 12 disciples, pero siya naging apostol ng Panginoon dahil mismo ang Panginoong Yesus ang nagpakita sa kanya sa daang Damasco. Ano po? At uh, isinulat niya ha, more than ano uh, more than half of the new testament isinulat isinulat niya uh, 13 books magsimula doon sa romans hanggang doon sa Uh, uh, Jude, uh, sinulat niya po yan siya. Uh, no, no. Uh, Hebrews, sinulat niya po siya. So, ganon ka, ano, ganon ka dami sinulat niyang libro. Okay? Now, sinabi natin na ano, art of winning uh, because uh, art is parang you are good at it by practicing. Hindi mo, ibig sabihin, hindi mo ito makukuha kaagad kinakailangan i-develop mo, kinakailangan practice mo para maging mahusay ka. Okay? Siya ginamit ng Panginoon upang makarating ang Ibanghelyo sa bansang hintil. Tayo. Alam niyo po, tayo po ay resulta ng, ng missionary journey ni Apostle Paul. Ano po? Kaya maganda ni sa si Apostle Paul maging, ano natin, maging uh, modelo po natin. Okay. Una, tindan natin sa na Apostle Paul. si Apostle Paul, uh, si Apostle Paul was effective, was an effective witness because he relied on the Holy Spirit who gave him the anointing every time he preached the gospel. You know what I like with the Apostle Paul? Grab Apostle Paul. Eh. Your ministry niya is, is uh, overshadowed with the Holy Spirit. Na kahit yung damit niya, yung, uh, may, may, instance sa, sa, sa na yung, yung, yung damit niya, ay ano eh, uh, parang pinagpasapasahan ng mga believer kasi pag mahawakan nila, mahawakan nila damit yung damit ni Apostol, gumagaling sila. Ano? Uh, that was the the, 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 overshadowing ministry of the Holy Spirit kay Apostle Paul. So, he was very effective because the Holy Spirit would give him the anointing and the power to preach the Word of God. Yung bang, pag nagpipreach siya ng Word of God, the Holy Spirit is there to bring understanding sa listener and conviction sa listener para mag-repent. Alam mo, importante po yun eh. Gaano man yung paliwanag mo kung wala yung anointing ng Holy Spirit, your listener mo will not, will not uh, be convicted. Hindi sila, hindi sila magsusuko ng buhay sa panginaon. Uh, Panginoon. So, si Apostle Paul effective simply because the Holy Spirit uh, gave him the anointing. Pangalawa, uh, he was effective because he was silos. Maano siya masigasig si Apostle Paul. Sabi nga po doon sa 1st uh, Corinthians chapter 9 verse 16. Tiningnan yung tinan yung sinabi mismo nang sinabi niya. This is how he see himself. Ganito sa kazilos si Apostle Paul. Sabi niya, hindi ngayon nangangaral ako ng magandang balita ay maari na akong magmalaki. Sapagat yan ang tungkuling ini iniatang sa akin. Sumpain ako kung hindi ko ipangaral ang magandang balita. Napaka, ano, napaka, yung tingin ni Apostle Paul sa kanya ay napaka taas. Napaka-importante sa, sa kanya yung tinanggap niyang tungkuli. Kasi talagang tuwiran siyang inatasan ng, ng Banalang Espiritu na, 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 na pumunta sa mga hintil. Ano po? At dahil doon sa uh, uh, mandate na yon, ang tingin ni Apostle Paul, unang-una, sabi niya, hindi ako nagmamalaki. Okay? Pero sabi niya, ayun dahil itong kulin. And this is very important. Pag tinanggap mo yung kaligtasan kasi, uh, yung, hindi ka lang tumanggap ng salvation. Tumanggap ka din ng message of salvation. When you are born again kasi, you, you, you are bound to share that born again experience. So, kaya si Apostle Paul napakasigasig siya kasi na-experience niya yung, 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 yung uh, uh, born again experience. So si Apostle Paul, effective siya because uh, he know his, his message. Eh ni sabi niya, sumpay ako kung hindi ko pang magandang balita. Na ganun ganun yung ano, ganun siya kasilos. Ano po? So he was effective in that in that manner. And masasabi din natin si Apostle Paul effective because he preserved the new believer. Of course, siyempre, kaya na kailangan, oh, mga SOL1 students, kinakailangan, huwag lang ma-share yung one verse evangelism. Wag lang silang, huwag lang silang patanggapin that should be the start of, of their journey. Si Apostle Paul, nung tumanggap sila, he preserved the new believer. He wanted to make sure na itong mga taong tumanggap sa Panginoon na manatili sila lumago at sila mismo ay tagapagdala ng mabuting balita. And that's how effective Paul was. So sabi po sa ano, sa first uh, sa aklat ng gawa, Acts 15.36, ang ganda na sinabi niya eh. Sabi ni Lucas, sa si Lucas ang sumulat nito, sabi niya, makalipas ng ilang araw, sinabi ni Pablo kay Bernabe, balikan natin at dalawin ang mga kapatid sa mga bayan kung saan tayo nangaral ng salita ng Panginoon at tingnan kung ano ang kanilang ang kalagayan nila. Napaka-importante yun. So, uh, he was effective because he wanted to preserve he wanted to preserve the believers. He wanted to preserve the converts. So, maganda magkaroon tayo ng ganung understanding, magkaroon tayo ng ganung concept na o nga, no? Hindi pwedeng mabornagan sila tapos pababayaan natin sila. Ay, babalik din yan sa lumang buhay. So maganda 'yung sinasabi ni Apostle Paul. He was effective because the Holy Spirit was with him. He overshadowed the ministry of Apostle Paul. He was effective why? Because uh he, he was very sealed. See, hindi hindi basta-basta lang ginagawa. He he was full of compassion sa si ginagawa niya. Paul was effective because una una he preserved yung converts. He preserved the new believer. Okay? So maganda mayroon tayong ganong ano, uh, winning attitude. Uh, the, yung, yung paraan ng ating uh, pag-akay ng mga tao. Okay? Pangalawa, uh, malimang sa si Paul ay effective sa kanyang witness, Paul saw soul winning as a privilege, not as a burden. Ang tingin ni Apostle Paul soul winning ay isang pribilehyo, hindi ito isang pabigat. Okay? Uh, sabi niya sa 1 Corinthians 9.17, sabi niya, uh, Kusang loob daw niya ito. Pag sinabi ko kusang loob you are not uh, being pushed by anybody. Not let me let me emphasize uh, this verse. Sabi na Apostle Paul, kung ginagawa ko ito ng kusang loob, meaning yung pagbabahagi ng love of God. Kung ginagawa ko ng kusang uh, ito ng kusang loob, ako may maaasahang kabayaran. Ngunit ginagawa ko ito bilang pagtupad sa tungkuling ipinagkatiwala sa akin ng Diyos. So makikita ninyo, uh, ang understanding na Apostle Paul, kusang loob niya ito at ginagawa niya ito, at ang sinasabi niya, uh, mayroon siyang inaasahang kabayaran. Okay? Ngunit ginagawa daw niya ito bilang pagtupad sa tungkuling pinagkatiwala sa Kanyang Panginoon. So, ibig sabihin natin, when we do our work, it should be a, a, ikusang loob. Ang ginagawa natin, hindi tayo napipilitan because we we receive this ministry as a privilege. Hindi lamang yun, uh, life, lifestyle ng Apostle Paul. okay? Sabi sa Acts 20.24, pag sinabing lifestyle, buhay na niya yun. Okay? Automatic na niya ginagawa. Sabi niya, So balit walang halaga sa akin ang aking buhay magawa ko lamang ang aking tungkulin at matapos ang gawaing ibinigay sa akin ng Panginoon. Uh, ang pagpapahayag ng magandang balita tungkol sa kagandang uh, loob ng Diyos para sa tao. You know what I like with Apostle Paul? He always emphasized na 'yung ginagawa niya ay tinanggap niya mula sa Panginoon. So importante sa atin uh, sa mga all one students, ah, uh, kapag uh, nakatanggap na kayo ng ng ng, ng kaligtasan. Uh, along with that salvation comes a responsibility. Kasi we carry we carry the very important message na kakailanganin ng tatay mo, ng nanay mo, ng mga kapatid mo. They should know about our uh, our conversion, yung ating uh, experience with the Lord. So titingnan natin dapat na na ang pagbabahagi ng salita ng Panginoon yung Winning people should be a privilege and it should be a lifestyle a normal lifestyle. Alam mo gusto kong imungkahi na ano na, na gumawa kayo ng testimony ninyo. Ako kasi I, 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 yung testimony po kasi very clear. Kasi yun yung pinaka pinaka highlight ng aking uh, uh, pivotal experience why I became a pastor. So importante gumawa kayo ng testimony, it, hindi dapat na mahaba. Okay? Siguro uh, mga two minutes lang, i-explain lamang ninyo yon para maibahagi ninyo na ang Panginoon ay nagbabago ng buhay. Okay? Para pag nag-share kayo, ay uh, yung inyong patotoo ay nagbibigay ng katibayan na ang ibanghilong ibinabahagi nyo ay nagbabago ng buhay. So, ini-encourage ko kayo gumawa kayo ng testimony para pag mayroon kayo, halimbawa, mapunta kayo sa mga kamag-anak ninyo, Ah uh, uh, minsan kasi gagawin nila biro yung pagiging Christian mo eh. And that should be the opportunity na i-share mo yung testimony mo. Pwede mo nang sabihin sa kanila nga, okay, uh, uh, pwede nyo ba akong bigyan ng, ng limang minuto? I-explain ko yung paano ako nakakilala sa Panginoon. And then, ibigay mo kay Lord yung result ng iyong testimony. Okay? So, dapat yun sino man mabahagi na natin, yung kasama natin sa kainan sa work, yung uh, uh, yung nakikikabit ng internet sa inyo <laughs> those those are the people that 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 need to be uh, shared uh, upon the word of God okay and tuloy po tayo so si apostle Paul ay ang tingin ni apostle Paul sa so, so, so willing is a privilege in the burden okay uh, si apostle Paul po ginagawa niya ang kaniyang ministeryo uh, with no personal interest it's not about himself Kapag ginagawa niyo ito, hindi ito para sa kanyang sarili. Ito ay pagtupad sa tungkuling tinanggap mula sa Panginoon. Ang ganda ng mga talata, di ba? Sana mayroon din tayong gano'ng mga ma-develop na attitude. Okay? Uh, alam niyo matagal na akong pastor. Uh, may mga experience ako na uh, pag nagbiminister ako sa may sakit, yung nasa deathbed na sila, alam niyo iniiyak nila? Sabi nila, Pastor, kung pagagalingin ako ng Panginoon, magsisira ako ng Word of God, maglilingkot ako sa Panginoon. Naiisip ko yun eh. Bakit kaya kung malakas-lakas sila, ayaw pumunta sa SOL? Pero pag tinamaan na ng malapit na mamatay, saka mag-iisip na mag-serve. Hindi po pwedeng mag-serve ka na lang tapos ni Lord yung buhay mo para humaba. Ano sa palagay nyo? Ah, mali, mali yung ganun concept eh. Limbawa, Nung bata ka, ayaw mo mag-serve. Tapos, gusto mo mag-serve sa Panginoon, matanda ka na. Hindi ka na makabiyahin mag-isa, malabo na yung mata mo. Natatakot natakot ka na sa mata sa lugar, sabi mo, serve ka pa. Uh, I, mean, hindi naman masama doon. But the point here is, uh, why not serve God at your prime age? Alam nyo, this is true sa aking personal na, na buhay. Uh, minsan, naiisip ko nga eh, bakit ba naka, napaka stubborn ko hindi ako nag-serve agad kay Panginoon uh, earlier. Kasi sa amin kasi ay marami kaming kamag-anak ng mga pastors eh. Uh, during my childhood, sabi nga nila yung sampung, sampung isagire, pito doon ay pastor. Kaya ang tawag sa amin, ano, lahi ng mga libita. Pero ayaw ko kasi noon. Kasi ayaw ko yung nakikita ko sa kanila. Parang wala silang pangarap sa buhay. Uh, but of course, uh, not knowing na I was being uh, prepared by the Lord, Siguro time talaga ng Panginoon yung ako tawangin. Pero nakihinayang ako that I've really wasted my time. I dreamed away from my destiny. Uh, so, ini-encourage ko kayo. No? Ini-encourage ko kayo na uh, pag kayo ay uh, di na sa SOL1 kayo, uh, go to the process of preparation for for developing your skill. It's not, it should not be para gumaling ka o ano man. Hindi. Uh, gawin natin ito ng kusa. Okay? So sabi ni Apostol Paul sa 1 Corinthians 9.18, ano ngayon ang aking kabayaran? So tinatanong ni Apostol Paul, uh, ah, okay, at tinanggap ko yung salita ng Panginoon, ginagawa ko ito ng kusa, ah, ah, ito yung talagang buhay ko, parang sinasabi ni Apostol Paul. So ito yung tanong ni Apostol Paul, may tanong may tawag sa ganung tanong eh sabi niya uh, ah, ano ngayon ang aking kabayaran? Ang maipangaral ko ng walang bayad ang mabuting balita at ang hindi ko pag-angkin sa karapatang nauukol sa akin bilang tagapangaral. Ano ang ano makikita niyo ito? Ang reward daw ni Apostle Paul, grabe. Ang reward daw niya sa kanyang pagdilingkod ay yung malaman niyang naipangaral niya ang hilo na walang bayad alam niyo gusto kong i-share sa inyo yung, uh, yung pananaw namin ni Pastor Amy sa ministry. Uh, Tinuruan kami ng Panginoon ni Pastor Amy na pag, pag may ginagawa kami, uh, kasi may ma, maraming invitations na nare-receive na, na kami, minsan tinatanong nila agad eh, magkano yung magkano daw yung uniraryo. Uh, ang sinasabi namin sa kanila, uh, we do not set kung magkano yung love gift namin. Kayo ang magsasabi kung kailan. Uh, at kung magkano. Uh, and, true enough, naniniwala kasi kami na pag may ginawa kami uh, na bagay sa isang lugar, uh, the Lord will reward us. Ang magre-reward sa amin ay hindi yung taong tinulungan namin, kundi yung Diyos na aming pinaglilingkuran. And that, the same mindset ni Apostle Paul. Sabi niya, ano, ano, ano ngayon ang kabayaran? When I do these things, ano yung kabayaran? Sabi ni Apostle Paul, ang malamang may pangaral ko ang Ebanghelyo na walang bayad. Yun po yung ano niya. So ibig sabihin, ginagawin ni Apostle Paul ang mga bagay na ito na walang, na walang interes. Yung panghuli, uh, na maganda makita na kay Apostle Paul, that's why he, he, he really carried the art of winning. Yung he has a servant heart. Wala siyang pusong pagmataas. Sabi niya sa 1 Corinthians 9.19, uh, malaya ako at di uh, alipin ni naman. Ngunit, nagpapaalipin ako sa lahat upang makahikayat ako ng mas marami sa Panginoon. So, makikita niyo sa Apostle Paul, he can live with anybody. Hindi siya namimili ng mga tao. Kung, kung meron siyang gustong abutin sa Panginoon, I want you to see yung entry ni Apostle Paul sa life ng isang tao. Kapag meron siyang babahaginan, I want you to see yung word na sinabi niya. Uh, kapag mayroon siyang babahaginan, hindi siya alipin ng babahaginan na yon, But he will serve that person. So nakikita niyo entry ng ministry ng Apostle Paul, how he penetrated person's life by serving that person. Uh, alam niyo, ito yung, ito, kailan ko ba ito sinabi? Ah... Uh, may sinabi ako na eh, ano na, na, yung yung value mo bilang isang tao meeting ko yata sa primary 12 yung value mo as a person ano na yan nakatakda na yan eh halimbawa uh, uh, oh, di ba marami kayong pera ano ah uh, yung isang da, yung isang libo ninyong pera uh, yun yung value niya eh pag ihalo mo yun sa mga barya ihalo mo yun sa mga tabi it will not lose its value mananatiling 1000 pa rin yung value niya. So si si Apostle Paul, uh, bilang lingkod ng Panginoon, kahit siya ay mag-serve sa ibang tao, kahit magpakumbaba siya, maglingkod siya sa taong 'yon, hindi nawawala yung tunay niyang uh, anyo sa Panginoon. Kasi ang goal niya, sabi niya, upang makahihikit ng mas marami sa Panginoon. So makikita natin, Paul was willing to put down himself kung sa pagsusulwin ang pinag-uusapan. Okay? So ano yung gusto kong uh, banggitin as we end the topic? If we are serving the Lord, ipakita natin na nagsiserve tayo sa Lord sa pamagitan ng pag-serve sa mga tao. Uh, let, let me remind us, be a servant leader. Pinag-usapan pinag ito ng, ng, ng wildfire na, na, one time. Eh. Tinanong nila ano yung servant leader. Servant leader is a person who take responsibility of his duty and doing it for others. Yun yung servant leader. Hindi mo ginagawa para maging, uh, magkaroon ka ng, ng pangalan. Ginagawa mo ito para magawa yung purpose to the extent that you will serve other people. Tandaan natin po ito, hindi tayo maging effective if our heart is not ready to serve. We will be more effective if our heart is ready and willing to serve anybody. Okay? So, nawa, uh, tularan natin sa si Apostle Paul. Si Apostle Paul was effective witness because the Holy Spirit uh, was overshadowing the ministry of the Apostle Paul. Ang ganda yun, ano, yung, yung pinapatnubayan sa mga Banal na Espiritu. Si Apostle Paul, uh, he, he was really uh, an effective witness kasi una, uh, he, yung understanding niya sa ministry niya ito ay privilege, hindi sa burden. And then, ang tingin din po niya ay Ah uh, ginagawa niya ito in the name of the Lord. Hindi para sa kanya, hindi para siya maging kilala. At ginagawa din niya ito na mayroong pusong uh, handang maglingkod. I pray na the Holy Spirit will, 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 uh, will manifest sa buhay niyo, maranasan niyo yung pangungunan ng Banalang Espirito that you will possess a servant heart. Ah, uh, yung yung servant heart kasi hindi ito ano hindi ito dumadating na parang tinatanggap. It's a decision. The moment you decide to serve the Lord, the Lord will give you a servant heart. Yung bang yung bang hindi mo pinap parang ganito yung concept eh. Ano man ang titulo meron ka sa secular, pagpasok mo sa ministeryo ng Panginoon, lahat ng titulo yung dapat nakalagay sa paanan ng cross ng Panginoon. Alam niyo yun po yung, yung that is how I see myself. Ano man yung, ano man yung ma accumulate mo, may dagdag sa iyong kaalaman, kausayan, those will not matter before the Lord. Uh, dapat uh, yan sa, sa paanan ng ating Panginoon. Okay po? So, Noa, uh, uh, as you learn more, you, will learn the art of winning. Okay? So, po ng Panginoon. Tayo manalangin. Salamat, Panginoon, sa napakagandang halimbawa sa buhay ng Apostle Paul. Naniniwala kami as we uh, desire to share your word, the Holy Spirit will also uh, come to give us anointing para mag effective kami. And as we do these things, Lord, uh, nawa po eh, hindi namin po mga kalimutan na ang mga ito ay ginagawa namin ng kusa, hindi ito para sa aming sariling interes. Ginagawa namin ito, Panginoon, na meron pong pusong handang maglingkod kanino man. Madala lang namin sila sa pagkakilala po sa inyo. Pagpalain niyo po ang lahat ng SOIL 1 students. Uh, na po, as we go, as we learn more of our lesson, kami ay patuloy babaguhin at lalong mag-alab yung aming pong, uh, paglilingkod po sa inyo. Maraming salamat sa uh, mga natutunan po namin. Uh, Iti-treasure namin ito sa puso po namin at ito po ay magsilbing uh, uh, kausayan sa paglilingkod po namin sa inyo. Ito po ang aming dalangin sa pangalan po ng Panginoong Iso Kristo. Amen and Amen poriyan ang panginoon god bless you po Thank you so much po, Pastor Alex. Ayan, we will be effective if our heart is ready to serve the people. Ayan, para sa ating activity ay gagawa tayo ng ating sariling testimony. Isusulat natin ito sa ating mga devotional notebook. Naka-flash sa screen natin ang guide sa pagbuo ng testimony. Ito yung mga question na sasagutan natin. Number one is, sino ka? Ano ang buhay mo bago mo nakilala si Kristo? Pangalawa, kailan? saan, paano mo siya nakilala at tinanggap bilang iyong Panginoon at tagapagligtas? Pangatlo, ano ang mga pagbabagong nangyari sa iyo mula na nakilala mo si Jesus? Ayan, 250 words at pwede rin tayong tumingin sa ating book 2, page 97 para para sa marami pang guide. Ayan, etong testimony na to ay i-share natin sa ating mga groupings. So, para naman sa ating weekly challenge, Let us memorize yung testimony na ginawa natin kasi gagamitin natin ito para mag at para mag-evangelize. Let us trust the Holy Spirit ang mahayag sa ating mga testimony. Maraming salamat mga ka-SOL1. Kita-kits ulit tayo sa ating susunod na pag-aaral. God bless!